Barangay Bacood. Saan sa Malao? Liti. Barangay Bacood. Saan ako ka Barangay Bacood? Gano'n mo ka mag-diri sir sa Ligaw? Painit pa. Sige. Ha? Nakakuha nga sa pamilya ng Barangay Bacood. Mga kayo pangitaon sir. Tama lang po sa awan, sir. Wala akong pagkakuha, kaya kakapalayan po, sir. Kapalayan. Masa ka pa kapalayan? Sa mugdan ko, kaya sa akin, kayo, iyo. Okay, Sir, salamat. May butang.